Hello, so good morning guys. So sa akong part, kay rento lang ako ang handout. So by definition, ang kaning gluconeogenesis is the synthesis of glucose from non-carbohydrate precursors. So ang gluconeogenesis kay mag-take place siya during starvation or fasting states. So may mong source sa glucose sa gluconeogenesis kay kani sila kaning mga amino acids, lactate, glycerol, and propionate. Pero ang pinaka main na pathway na i-discuss na ko kay ang kaning lactate, mostly lactate o glycerol. Kay ang kaning silang ang amino acids o propionate kay magets na ninyo sila kung magets ninyo ang magian sa lactate o sa glycerol. So ang primary tissues na involved sa gluconeogenesis kay ang liver and also the kidneys. Pero pag i-ask kung unsa ang primary tissue involved kay liver, kung na liver lang ang i-answer, or kung wala liver, mag-opt sa kidney. And then sa small intestine kay kanang more on sa siya, mag-involve siya sa propionate na pathway. Pero ang propionate na pathway mas common siya sa mga ruminants or sa atong mga grass eating na animals kay wala man dili man glucose ilahang primary source of kumbaga energy ba. So ang katong mga grass na products or katang mga enzymes na gikan sa grass kay mao tong ilahang gamiton as substrate para sa ilang energy production. Then kato siya ang sources of glucose kay kato siya sa amino acids, propionate, and kaning lactic acid ug glycerol. So kaning glucogenic amino acids ug propionate kay more on mas straightforward ilahang conversion from kanilang mga base na let's say compounds kay mas diretso siya maging glucose, while sa lactate or sa lactic acid, so kay kuan man siya good metabolic byproducts sila. So kailangan pa na ay mag-breakdown. Kunwari sa lactate, kailangan pa mag-breakdown sa lactic acid or sa lactic acid para maging lactate siya, para masulod siya sa gluconeogenesis. Same thing sa glycerol. So kailangan pa mag-lipolysis sa mga triglycerides. So ang tags na to, kailangan pa niya mag-lipolysis para makabuo siya o glycerol, which is mo ni siya ang main na substrate na mo adto sa gluconeogenesis o fatty acid. So nagasulod pud ang fatty acid sa gluconeogenesis, pero insignificant lang ang amount niya nagasulod sa iya. Tapos ang pinaka role jud sa gluconeogenesis is to supply glucose sa nervous system ug erythrocytes during fasting. Kay ang kani siya na na part kay more on sa survival siya, ina na good kay wala naman kay mga glucose or mga kanang direct na source of energy. So mao na nagatap na siya sa mga lain-lain na sources para makasupply siya og energy sa imong nervous system ug erythrocytes, kay to prevent kani sila brain dysfunction, coma, and death. So ato siya i-breakdown nila ang tanan niya pwede ma-breakdown para maka-produce og energy. Another critical role sa gluconeogenesis is the clearing or the cleaning up of metabolic byproducts. So as we know, ang lactic acid kay gikan siya sa muscle, di ba? So to clean that up, mag-convert ang lactic acid to lactate para mag-undergo siya og gluconeogenesis para ma-clean up to niya, para mawala ni sila niya. Same thing pod sa glycerol. Kung mag-metabolize ka og adipose tissues or mag-breakdown ka, naman kay glycerol na ma-release. So katong glycerol na ma-release nimo kay kay maging magsulod siya sa gluconeogenesis para ma-clean up siya, and the same time kay magamit nimo siya sa energy. Then sa
specialized adaptation sa ruminants or katong sa mga grass eating na mga animal. Kailangan or ang propionate man gud kay murag siya lang or isa siya sa mga gluconeogenic na short chain fatty acids. So ang kani mga short chain fatty acids or as if short chain fatty acids kay sila ang murag ang mga fatty acids na mag-undergo sa or pwede makasulod sa gluconeogenesis. So kani siya kay since sila lang man ang makasulod, so mato sila lang pud ang maka-undergo og gluconeogenesis ug ma-turn into glucose or energy. So sa pathological implications, so ang excessive na gluconeogenesis kay makita na sila sa mga katong mga uncontrolled na diabetes ug kanang sa mga critical illness, injury, and infection na makakontribute og hyperglycemia. So sa fluid osmolality changes kay mainly makakos siya og sa kay increased man ang osmolality changes nimo kay makakos siya og dehydration sa imong cells. Tapos since ma-dehydrate man kato lagi kay ma-pull out man ni ang water sa imong cells, so ma-dehydrate ka, which could lead to kanang mag-altered ang imong consciousness. Nga sa impaired blood flow pod kay isa sa significance ani kay magkaroon ka og peripheral artery disease. So kaning peripheral artery disease kay tungod kay impaired naman ang blood flow nimo tungod kay kanang hyperglycemic na kayo ka. So maglisod na og maglisod na og flow ang imong blood padulong sa imong sa mga labaw na sa mga peripheral na organs sa imong extremities. So magkaroon ka og loss of senses ato na mga parts. Then maka-increase po siya og risk for heart attack. So kaning na mga kay research na lang ako ni sila kung sa mga sa mga possible na complications na relating sa sa ilaha. Then intracellular acidosis. So kani siya kay di ba sa gluconeogenesis kay dili wala naman kay sa gluconeogenesis kay wala kay direct na sugar na source para magamit as energy. So ang imong ginabuhat kay naga-breakdown ka og mga ang ginabuhat sa imong body kay naga-breakdown siya og mga products na dili directly kanang murag source of glucose bitaw dili carbohydrates non-carbohydrate products so dito ka mga lactic acid so kung masobrahan ka og kanang breakdown ato ng mga components kay mag-result man siya og acidosis kay tungod sa mga breakdown products ato nila. So mo na magkaroon ka og kanang acidosis kay katulagi katong mga lactic acid katong mag-breakdown ka ato mato siya. Next kay mag-increase ang superoxide radical production nimo. So kani makakos ni siya og kanang increased na reactive oxygen species kato sila kay which could also result to oxidative stress and which could also damage your cells kay again tungod sa katong excessive production nimo og metabolic na byproducts gikan diri. So maka-affect siya as a result kay ma-increase po niya ang mga reactive oxygen species nimo or kanang mga free radicals which is toxic po sa body. Next kay tungod sa imong dysfunctional na endothelium or tungod sa imong hyperglycemia na due to uncontrolled gluconeogenesis kay magkaroon og dysfunction ang imong endothelium and imong immune response. So mao ni siya ang reason nganong
dugay mag-heal ang wound sa mga sa mga patients with diabetes. Ato siya, so so ang pinaka main na mag-cause og excessive gluconeogenesis kay kaning sa type 2 diabetes, kay ang sa type 2 diabetes kay impaired imong insulin regulation, or ang mahitabo sa type 2 diabetes kay dili mag-produce og enough na insulin ang imong pancreas, or dili mag-respond well ang imong cells sa insulin. So murag mahitabo maisip sa imong body na wala na siguro i-glucose sa ko ang system, kay kay wala may ginahatag ang insulin na glucose sa imong cells. So ang ginabuhat sa mga cells kay ilahang murag mangita na sila og laing source of energy, kay kato dili na nila wala na kay wala na sila glucose na makuha sa imong system na gikan sa carbs. So kato sa mechanisms of gluconeogenesis kay naay mga main na checkpoints sa gluconeogenesis para mahimo siya og kumbaga reversal na lang sa glycolysis. So kani siya mao ni siya ang mga irreversible na glycolysis reaction. So sa hexokinase na part, sa phosphofructokinase ug sa pyruvate kinase, mao ni sila mag-catalyze ato ng mga reactions para mag-prevent siya og kanang reversal kato na part sa glycolysis. So tanaw na to niya sa gluconeogenesis kung saan niya pag-bypass ato ng mga checkpoints. So key reactions sa gluconeogenesis. So first kay naatay pyruvate to phosphoenol pyruvate. Mas ma-appreciate ni siya niya dito sa pathway na jud. So kanilang siya kanang ginabuhat niya kay ang pyruvate using pyruvate carboxylase kay convert niya ang pyruvate into oxalate. Then kani siya na process kay ang importante lang na remember ninyo na kani siya na process kay ATP dependent siya and nag-require siya og biotin. Well sa phosphoenol pyruvate carboxykinase kay ang ginabuhat ani niya kay convert niya ang oxaloacetate to phosphoenol pyruvate para ma-bypass niya itong isa sa mga checkpoint lang. Next kay ang fructose 1,6-bisphosphate to fructose 6-phosphate. So kani siya kay ang nagakatalyze ani na enzyme kay ang fructose 1,6-bisphosphatase. So sa liver siya makitaan or sa kidney and skeletal muscle and smooth muscle. So ang ginabuhat niya kay iyahang tanggalon ang isa ka phosphate dili sa fructose 1,6-phosphate para maging fructose 6-phosphate siya. Then kanina dayon siya ang glucose 6-phosphate para mahimo siyang glucose. So catalyzed by glucose 6-phosphatase. Ang ginabuhat pud ani niya kay dalon niya sa mato sa smooth ER ang glucose 6-phosphate para mahimo siya og glucose. Tapos paggawas niya sa smooth ER, umaabot na siya sa cytosol, magawas po siya dito sa cell as glucose na. So ang role sa citric acid cycle kay kani siya GTP kay mao ni siya ang guanosine kani siya guanosine triphosphate kay iyahang siya mag-provide og energy para sa Pepsi K, para ang Pepsi K kay i-convert niya ang oxaloacetate into sa PEP katong katong phosphoenol pyruvate kani siya powered by GTP man ni siya. So kato siya. And also ang role po sa citric acid cycle kay dili i-prevent niya na manggawas tanan oxaloacetate para maintain gyapon niya ang iyang citric acid na function in case na naay maabot na mga glucose na or mga katulagi carbohydrate derived na glucose para sa glycolysis. Unya kato ang glycogen metabolism kay ang breakdown sa glycogen kay
mag-produce siya og glucose 1 phosphate. So ang ano ni siya katong sa glycogen katong murag mga fat na stored. So ang breakdown niya kay catalyzed by phosphorylase and then mag-result to glucose 1 phosphate. Then ang synthesis kay mag-utilize siya og uridine diphosphate glucose and glycogen synthase. Ang synthesis sa glycogen ano siya. Then ang substrates, dili na sa substrates for gluconeogenesis kay katong ganiha na mention pyruvate or ang glucogenic amino acids kay mag-produce siya og pyruvate or citric acid cycle intermediate. So kani siya ang amino acids kay mosulod lang siya unya sa citric acid cycle para ato siya mag-undergo na siya og gluconeogenesis, while ang lactate kay mag-ano siya mag-undergo siya og several processes para makasulod siya dito sa cycle or sa citric acid cycle para maging ato siya masulod siya sa pathway sa gluconeogenesis. Discuss na nato later. And then glycerol kay during fed state kay or kanang nakakaon ka kay ma-release siya from lipolysis of lipoprotein sa triacylglycerol. So katong ano siya kanang dili pa siya dito sa mga stored na fat gikan ang imuhang glycerol. So kato siya. Then sa fasting state kay dito na siya kanang sa fasting state kay dito siya mogikan sa imuhang mga adipose tissue, and kato na siya ang derivative or dito i-derive ang imuhang glucose for gluconeogenesis. So kani siya tanawon yun yung table sa mga enzymes na mag facilitate sa gluconeogenesis or glycolysis. Ano siya. So kani siya sa propionate kay ang major ano ni siya ang itong precursor sa mga ruminants. So ang end product niya or ang ang product na makasulod sa gluconeogenesis kay ang kaning succinyl-CoA. Pag makasulod na siya, masulod siya sa citric acid cycle, mag-undergo na po siya o gluconeogenesis. So ano siya ang mga enzymes na mag-ano sa iya mag-catalyze na ang cycle. So natay propionyl-CoA carboxylase which is biotin dependent. So mo lang siguro ni ang i-remember ni siya siguro basig lang magawas. And ang methylmalonyl-CoA mutase kay vitamin B12 dependent. Kasi siya. So kato siya since dependent man siya ang vitamin B12 deficiency kay mag-impair siya sa kaning malonyl-CoA mutase leading to methylmalonic aciduria. So sa regulation kay murag tulo ka primary mechanism sa regulation. So naatay enzyme synthesis rate, induction or repression na siya og reversible covalent modifications kay kanang dili atong mga dephosphorylation og sa allosteric na changes kay patong mga pyruvate carboxylase kaning sila mag-act dira na part kanang basta katong ma-discuss na siya later. So sa induction and repression sa key enzymes kay kana siya murag ang start sa gluconeogenesis kay magdepende siya sa activity ani nilang duha. So pag insulin ang murag gina-release sa body kay ang ginabuhat niya kay mag-breakdown siya og sugar. So ginapasulod niya ang sugar sa cells. So mag-release siya mag-induce siya og release sa mga glycolytic enzymes to suppress gluconeogenic enzymes. So sa kabaliktaran pag glucagon o glucocorticoids ang ma-release kay stimulate nila ang synthesis sa gluconeogenic enzymes to antagonize or para i-counteract ang effects sa insulin. So kana either stop na nila ang release sa insulin and mag-undergo na og
gluconeogenesis. So kato siya, ang glycolytic enzyme kay active during glucose abundance, so mato siya ang insulin. Unya ang gluconeogenic enzyme kay during fasting sila, so mga gluconeogenic enzymes ang so katong mga glucocorticoids, katong glucagon sila ang mag-stimulate sa imong cells para mag-undergo og gluconeogenesis. So dili siya sa covalent modification kay by reversible phosphorylation kay kuan lang siya, activation or inhibition sa enzyme due to phosphorylation and dephosphorylation. So kato kaning Bavaya camp. So pag mag-increase ang camp kay mag-cause siya og phosphorylation sa target enzymes, malang na siya. So diri sa sa less direct regulation kay kanang naga-involve lang siya og activator og inhibitor. So kana siya activate kinari ang pyruvate carboxylase kay mag-signal siya na activate lang siya pag naay acetyl-CoA so kani siya basta mo lang na siya unya kani. So ang fructose 2,6 bisphosphatase kay siya ang mag-degrade sa fructose 2,6 bisphosphate para mahimo og fructose 6 bisphosphate. So mo ni siya pinaka-checkpoint para maka-decide ang mga cell if magpadayon pa ba siya og produce og magpadayon pa ba siya og glycolysis or mag-undergo na og gluconeogenesis. So kana siya. So pag fed state, high glucose punta, high insulin, so mag-release og insulin nya mag-increase siya og fructose 2,6 bisphosphate. So kung increase ni siya, since daghan man siya, mag-stimulate siya og glycolysis. Pero kung sa fasting state kay ang glucagon kanang wala man kay glucose na nakasulod sa so wala pud kay fructose 2,6 bisphosphate, so mag-decrease siya. So mangita na siya og kanang murag source gikan dito sa baba sa iyahang pathway para makapangita siya og sources sa kani siya para mag-stimulate siya og gluconeogenesis. And then mo lang to dira na part. So mas masabtan siya kung mag-proceed na ta sa pathway. So mao ni siya ang whole na pathways na nag-involve og gluconeogenesis. So to start kay mo ni siya pagpababa siya, mo ni siya ang glycolysis. Tapos pag ang gusto mahitabo sa glycolysis kay ang sugar gikan outside the cell would go inside para mag-undergo siya ng mga processes para ma-breakdown ang sugar ang glucose. While sa gluconeogenesis kay somewhere along this pathway masulod ang mga intermediates para makamabot sila o mahimo sila og glucose 6-phosphate tas ma-convert into sugar para makagawa sa cell. So to start kay direta sa lactic acid. So ang lactic acid sa muscles kay pag mag-build up na siya kay masulod sila sa cells to become pyruvate. Tapos since ang goal na to kay musaka dito pataas, then ang taas sa pyruvate kay irreversible man siya. So ang ginabuhat sa pyruvate kay masulod siya sa mitochondria. Pag sulod niya sa mitochondria kay mano siya pyruvate. Instead na mutuyok siya dito sa whole cycle, ang ginabuhat niya kay naay enzyme na pyruvate carboxylase with the addition of carbon dioxide kay ma-convert niya ang pyruvate into oxaloacetate. So from oxaloacetate kay i-act upon siya sa malate dehydrogenase, and since irreversible man siya and malate kay siya ang
Si oxaloacetate, di mo siya pwede magawas sa mitochondria. While si malate, kaya pwede siya magawas sa mitochondria. So, ma-push outside siya. Then, since reversible man ni sila, ang kailangan sa phosphoenolpyruvate kay oxaloacetate man para ma-convert siya into PEP. So, since reversible sila, mo-convert lang siya balik into oxaloacetate. Then, by the action of phosphoenolpyruvate carboxykinase or PepCK plus the addition of phosphate and the release of CO2, kay ma-convert na ang oxaloacetate into a 3-carbon atom na phosphoenolpyruvate. Then, from phosphoenolpyruvate, since reversible lang man na sila, so mag-convert siya into 2-phosphoglycerate, 3-phosphoglycerate, 1,3-bis-phosphoglycerate, diceraldehyde 3-phosphate, ug fructose 1,6-bisphosphate. Nga, dili na part kay irreversible naman po ni siya. So, mag-act si fructose 1,6-bisphosphatase with the addition of phosphate group para mahimong fructose 6-phosphate. Kani si fructose 1,6-bisphosphatase kay na enzyme na nag-dictate sa iyaha kung sugtan ba niya si fructose 1,6-bisphosphate mo na mobalik dire or mag-glycolysis siya. Kana siya, kato na enzyme kay ginatawag siya na same name ng gyapon siya halos. Ginatawag siya na fructose 2,6-bisphosphatase. So, if low siya ang concentration ng fructose 2,6-bisphosphatase, if low siya, mag-favor siya og gluconeogenesis. But if high siya, ang favor niya kay into glycolysis. So, bifunctional siya, meaning na siya ang pinaka-mag-regulate if sugtan niya ang gluconeogenesis or ang glycolysis. So, kani siya ang mag-control. So, kung gusto siya kung mas daghan ang fructose 6-phosphate or kay mag-increase ang fructose 2,6-bisphosphatase para undergo siya og glycolysis kay increase man. Pero pag mag-decrease ang concentration ani kay mag-undergo siya og gluconeogenesis. Lang siya. So, na to, nakabalik na siya dire. So, fructose 6-phosphate na siya. Mag-convert na po siya into glucose 6-phosphate. Then, after kay mo, ang glucose 6-phosphate, di pa man siya pwede dito, di pa man siya glucose. Musulod siya sa smooth ER via T1. Then, ma-remove ang phosphate group by the action of glucose 6-phosphatase. So, after ma-remove, to siya sa T2, magawa siya sa T2. Then, sa glucose transporter. So, glucose transporter kay depende ni sila na po ni table dito sa taas. Kung unsa na glucose transporter, kung GLUT2 sa liver or GLUT3 sa kidney, lang na siya. So, pag-gawas niya, glucose na siya. Then, ang sa lipolysis naman, from triglycerides or sa katong sa fat, pag undergo niya og lipolysis, mag-breakdown siya into fatty acid o glycerol. So, ang glycerol
kay ma-acted upon by glycerol kinase. Tapos madungagan siya og phosphate. So may mo na siyang glycerol 3 phosphate. Then mag-act na po siya si glycerol 3 phosphate dehydrogenase resulting to dihydroxyacetone phosphate. Tapos mo na to nakasulot na siya sa gluconeogenic na pathway. Same thing, masaka na po siya diri. May siyang glucose ana. Tapos iakapan na po siya by decreased na fructose 2,6-bisphosphate na signaling gluconeogenesis. So maging fructose 1,6-bisphosphatase na siya. So isignal niya ang fructose 1,6-bisphosphatase na i-convert si fructose 1,6 into fructose 6-bisphosphate. Then mawalan siya isa ka phosphate mo na to. Nya mabalik na po siya dili glucose 6-phosphate. Sulod na po siya sa smooth ER via T1 using glucose 6-phosphatase. Remove niya ang phosphate group para maging glucose. Magawas siya sa T2. Pagawas niya sa T2, ano po to? Same lang gyapon. So, same lang ang mga mechanism sa mga substrates sa gluconeogenesis. Ang nakaano lang sa propionate kay later na lang. So, dali na lang. So, mo ni siya. Wala na ko siya gi-upside down. So, gipababa na ko siya. So, katong lactic acid, mo ni siya. Ang mga pathway, check. May mo siyang pyruvate, oxaloacetate, sa sulod sa mitochondria. So, i-convert siya biomalic dehydrogenase. May siyang malic, then makagawas na siya sa cytosol. Paabot niya sa cytosol kay magbalik siya oxaloacetate by the action of Pepsi K, mag-convert siya into phosphoenol pyruvate. Puman sa phosphoenol pyruvate, diretso na siya to phosphoglycerate 1,3-bisphosphoglycerate, glyceraldehyde 3-phosphate, fructose 1,6-phosphate. Dirian na itong si fructose 2,6-bisphosphatase. Kay i-direct niya na kung fed state kay mag-glycolysis, pero kung starving kay magpadayon sa gluconeogenesis. So ignan niya na padayon siya sa fructose 1,6-bisphosphatase. So pagpadayon niya kay ma-convert niya ang 1,6 into 6-phosphate na lang. Then si 6-phosphate kay i-act upon siya by glucose 6-phosphatase. Sulat nato. Glucose 6-phosphatase. G6 phosphatase na lang. Wrong. Diri apa siya. Sorry. Diri apa din siya. Mag-convert pa siya into glucose 6-phosphate. Tapos, i-act upon siya by glucose 6-phosphatase para maging glucose. Magawas na siya. Same sa glycerol. Sa triglycerides, maging glycerol. Glycerol plus phosphate. Glycerol kinase plus phosphate. Mag-convert siya glycerol 3-phosphate. Glycerol 3-phosphate dehydrogenase. May mong DHAP. So, dili na siya na part nakasulod dito katong sa main na road jud padulong sa glucose. So, same process. Mag-glucose 6-phosphate. Then, may mong glucose. Tapos sa amino acid kay ang amino acid
kay i-act upon man siya by alpha ketoglutarate. Sulat na to. So as a result kay magtabo ning modified keto acid. Then ang modified keto acid kay mag further breakdown siya into pyruvate and citric acid, any citric acid cycle na substrate niya. Mao na to ang kani siya kay mosulod siya tutuas siya sa maliit magi. Ang kani pyruvate kay same pathway lang, so nakasulod na pod sila sa main road, si diretso na lang na sila. Then si propionate kay mao lang to siya ang lalahi, kay ang end product niya kay succinyl CoA man. Wait lang, paste na ako dito. So, kanya siya. So, from propionate, ang main goal niya kay mag-succinyl CoA siya para dito na siya sa citric acid cycle. So, kato siya. Acetyl CoA, synthetase niya, propional CoA, propional CoA carboxylase, maging dimethylmalonyl CoA, man, kaning methylmalonyl CoA racemase, kay para mahimo siyang methylmalonyl niya. Ang methylmalonyl mutase kay kuan man siya B12 dependent, so kailangan niya og B12 na coenzyme para ma-convert into succinyl CoA. So si succinyl CoA na dayon tong part sa citric acid cycle, so mo to makasulod na siya dito niya. Diretso lang siya, diretso somewhere diri man yata to dapit si succinyl CoA based sa glycolysis na lecture ay na sa discussion ganiha kung nauna ang glycolysis. So diri dapit, so ma-undergo siya diri malit, pag-abot niya malit magawas siya ya, same na lang sila og pathway. Ano lang to, wala tayong sabdan ako. Bye bye.